Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po. Hello Bicolandia! Welcome po digdi sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. My name is Miss Jelay. My name is Miss Ina. Ayan, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 ngayong Friday. So it's Friday, di ba? Yes. So February 4, happy Friday to everyone. Thank God it's Friday. Napakadali lang ng araw. So parang 5. So tomorrow mag-upload na po tayo ng mga 5 participants natin. But then syempre, pinagpipilian po natin yung sa ating mga participants dyan sa mga nag-comment po sa ating DJB survey question. Nandiyan po yan sa Doc Joey Betito official Facebook page. At syempre, bago tayo magsimula ng ating topic at iba pang mga dapat natin na pag-usapan, happy listening to everyone. Yes. Ano pa, Miss Ina, yung masasabi mo? Ayan, batiin muna natin yung mga listeners natin. Oh. Before tayo mag-start, ano ba yung topic mo for today? My topic today is about Miracle C. Ayun. Yung 5 components nila. At mga benefits. Okay, so pag-usapan natin yan later on. But syempre, i-welcome po muna natin yung mga nakikinig sa atin. Okay, at syempre sa mga nakikinig sa kanilang mga bahay, happy listening. Batiin mo, Miss Ina, at syempre sabihin mo yung office natin nasaan tayo. Ayan, so batiin mo yung mga kung asan tayo at syempre yung mga nakikinig sa atin. Okay. So, sa mga nakikinig po ngayon, good afternoon po sa inyong lahat. Sabi dito ni Jericho Banga. Thank you for watching po. And kay... Ano yan? Kanina ba to? Rizel. Rizel. Kidding. Good afternoon, Doc and Team Diamond. Keep safe po, lalo na sa biyahe. Good afternoon po sa inyo lahat. Kasi maulan ngayon, Yes. maghapon poon kasubagong aga nagpaparauran-uran. And kanina, I think nagkaroon ng banggaan dyan sa bypass sa Kamalig. I think tatlo yung mga nagkarambola dyan. So, kahit kung maiwas si dalan dahil maiwasan so iba nagkakaigor, nag-urumbasan. So, dahil ko pa na masyado kasi bago lang ito. So, ayun nga po, ingat po sa mga nagbabiyahe sa ngunyan. And syempre, maski po, kahiwasan si pigdadrivan po nindo, dapat tama lang, so padalagan po nindo. Okay? So, syempre, dahil ngunyan mauran, maski yan bako mauran po dapat responsable man kita sa tuyang pagmamaneho. Okay, kasi syempre if ever na ayaon nga ni dyan ng aksidente. Okay, so dyan kasi bago nahilig ko sa speed at sa may banggaan dyan sa bypass road dyan sa Kamalig. Okay, so ingat po sa gabos. Okay, ingat kasi syempre dahil taman inaasahan, di ba, ang aksidente. Okay, and syempre, human error din. Kung syempre, makaskas, marikasig padalagan niya. Okay, so yan po, ingat po sa gabos nagmamaneho sa ngunyan, lalo din po sa mga motor na araw gusto rin nga ni kainin pag mauran po, luway-luway sa nasipadalagan and dahil magpara singit-singit po dyan. Kung sain po sulin po nindo, duman lang po kamo aram naman po nindo yan. So, syempre, bago kamo magkaigong lisensya, nag-agi man kamo sa mga pag-practice or pag-train. Syempre, maaraman kung talaga si batas din pag yaong kamo sa tinampo. So, yan po din. Ako masyado dyan. Okay. So, yan po. Ingat po sa gabos. And syempre, sa mga nagdadamag po sa radyo, sa DCGB, sa DCGB News Online, sa Facebook live streaming man po kan DCGB News Online. Maraming salamat. And syempre sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo, sa mga naaabot po ng broadcast, magandang hapon. Early evening to everyone. Yung iba nagluluto. Okay, diba? Yan na tag-uran. Dahil nga ni weekend, magayon at syempre masiram sa pagmate. Yung makakayo paingalo, 'di ba?
At syempre, yung mga nagluluto, nagpe-prepare ni na pamanggihan para taod-taod. Ano usually sa mga nagtigiyo pagka nag-uuran, di ba? Ang iba, nagraradyo, nagkakape-kape. Ano pa ba? Ano miss yan? Uy, pala! Ayan! Paliniwanta. Ayun, happy birthday sa ating kasamahan na si Miss Yan Ayan. of MHRC. Happy birthday, Miss Yan. I hope na marami pang mga birthdays ang syempre isa-celebrate mo. Okay, so syempre ano ba? More KDs to come. More K-dramas to come. Ayun. And CDs. Kasi Chinese drama siya, more on Chinese drama. Ayun. Myung-hin of Pinas, siya yung tinatawag ko, si Myung-hee of Korean. Siya yung Korean actress. Okay, anyway, happy birthdays din sa mga nag-celebrate ng birthdays. Pang 18th birthday naman. Yes, yan. 18th birthday. 24th ba? Yes, 24. Pero parang 18. Ako parang 19. Matuasan na din sa taon. Yan. So, happy birthday, Miss Yan. Of Bakakay, Albay. And sa mga 4 na pinsan mo, 'di ba? 5 kayo nagse-celebrate ngayon ng birthdays. Si Che ba? Ayun, ka-birthday niya din ang kanyang pinsan. So, yun nga, bihira yung sa pamilya na sabay-sabay yung birthday. So, maganda kasi parang unique at parang kakaiba talaga. Okay, so syempre sa mga nagsa-celebrate din ng kanilang birthday today, happy birthday po, stay healthy, take care always, more birthdays to come, and more blessings, ayun, more blessings pa. And syempre sa mga nag-anniversary ngayon, monthly, may day sorry ba? Grabe na day sorry. Very pinaprecious naman. Joke lang. So, ayun nga, happy anniversary, wedding anniversary sa relationships, and happy love month to everyone. So, dahil dyan, mahal din po kayo ng Miracle Health Corporation at meron po kami mga promos para sa ating mga hindi pa member, mag-member, at old members natin, sa mga magka-upgrade. And good news din po dahil may free shipping tayo, starts at ilan yun? 3,000. Ayun. 3,000 yung start ng sa ating free shipping sa ating mga capsules. Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1. Ayun. So, yan po yung ating mga available na for shipping sa ating mga amazing people. Okay? So, yan po. Starts at 3,000. Kahit hindi pa kayo member. If ever naman may mga health concern kayo, pwede kayo mag-contact kay Doc Joey. So, ano yung mga contact numbers ni Doc Joey, Miss Ina? Okay. So again, paki-take note naman po ng contact ni Doc Joey Bitito sa inyong phone, or paki-take note na lang po sa inyong mga Cellphones? cellphone. Sa So, papel? yun lang. Sa papel, okay? Ito po yung numero ni Doc Joey Bitito, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Okay. Para sa Globe naman po, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Okay. Sa location naman. Sa mga gusto po magpakonsulta kay Doc Joey Bitito, punta lamang po kayo dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral. Kung galing naman po kayong Legazpi, bababa lang po kayo dito sa left side. At kung galing naman po kayo galing po kayong Daraga, bababa din po kayo dito sa right side. Para po mahanap nyo po yung yung location. Dito lang po sa baba. Ang baba po namin is yung Angelis
and yung Angeles Cake, at saka yung isang Mabels, and yung Orient Asian Linting. Okay? Bukas tayo, what time? Okay, we're open start 9 a.m. hanggang 6:30 in the evening. Yan lamang po. So, yan po, Monday to Saturday lamang po, yes. ano? Yeah. Monday to Saturday. So, sarado na po tayo every Sunday. Sunday. So, yan po, pahinga din po, ano? Monday to Saturday or Lunes hanggang Sabado lamang po. Bukas ang booking office natin dito sa Kabangan. Okay? So, if ever po mga mag-a-avail po kayo, pwede po kayo makapag-avail. Plus 10% pa din po, ano, sa ating mga old members or yung mga datihang members natin. Ipakita nyo lamang po, importante yan, yung ating discount card. Ayan, discount card yung kailangan nyo i-present for you to have additional 10% discount sa pag-avail. Pag-avail lang po ng Mega 1, Amazing Trio, at Mega 8 capsules. Okay, so yan lamang po yung pwedeng ma-discountan or may additional 10% discount. Yung ano po, yung healthy drinks natin, wala po yun na additional discount. So, yun lamang po Mega 1, Amazing Trio, at Amazing 4 yung may discount, additional discount po natin. Okay, so happy listening kay Miss Arlene din, Miss Diamond, hello, happy listening. Pwede din po kayong makapag-avail ng promo dyan po sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga, in front of UV Express. Ano pa yung mga landmarks doon? Pwede makita. Malapit sila sa papuntang Sorsogon, yung mga taxi na UV Express. Van nga. Van. So, sa Big Mac din. So, malapit din sa Shell Gasoline Station. Doon baga sa may kanto. Sa kanto yan. Tapos lakad lang kayo ng kaunti. Paunahan. Malapit dun sa mga van. Basta, ang tandaan nyo lang po, van terminal, UV Express van, terminal, papuntang Pilar, Sorsogon. So, meron din po kasi siya doon na sa office niya ng tarpaulin at may picture niya. So, ang tarpaulin is Amazing 4. So, yan. Diyan na po yung office or outlet ni Miss Diamond Arlene Pabelonia. Kaya, if ever na mag-a-avail ng mga products and promos, you have to present also din po yung discount card para magkaroon kayo ng additional 10% discount. Okay? So, yan po ang mga dapat natin na tandaan. Yung iba pa, later on. So, tomorrow na po, tomorrow na tayo ipopost yung mga 5 official participants ng ating Valentine's treat. So, later on, ibabasahin din natin yung sa mechanics natin, di ba? So, ngayon po is itatakal na ni Miss Ina yung 5 components and benefits of Miracle C. Natapos na siya sa ano ba yung mga Mega natapos mo? Mega A and Multi-5. Multi-5 and yun, 2 klase. Kasi ang i-discuss mo is about Amazing Trio. Yung 3 unique products sa Multi-5, Mega H ka, Miracle C ngayon. Okay? Kasi natapos na tayo ng 7 herbs or plant foods. Yung additional yan doon sa sa Mega 1. So for now, tapusin ni Miss Ina yung about sa Miracle C and sa mga susunod na araw po may mga ibang topics naman about si Ina about po sa health, regarding sa health natin. Mga dapat natin alalahanin or dapat natin natandaan at syempre dapat din natin na matutunan. Okay? So i-share po natin namin yan sa inyo together with Miss Ina. So for now, syempre, alamin natin yung mga dapat natin na dapat natin na malaman about po sa Miracle C. So, yan, Miss Ina, ikaw na about po sa ating Miracle C. Okay, yung Miracle C po, may 5 po silang components. Nandyan po yung acerola berry, ester C, rose chips, sea buckthorn, and gooseberry. Gooseberry. Yun po yung 5 components ni Miracle C. So, isa-isahin po natin yung kanyang mga components. Una, yung acerola. Acerola berry is a fruit. It is rich in vitamin C and also contains vitamin A. And
thiamine. Okay? It is used to treat or prevent scurvy, a disease caused by vitamin C deficiency. Acerola is also used to preventing heart disease, hardening of the arteries, okay, and blood clots and cancer. So si acerola daw po is rich in vitamin C and vitamin A. At nakakatulong din siya para sa Maiwasan. para maiwasan ang heart disease Sakit sa puso. or sakit sa puso. Or At yung paninigas or ng pag-thick ng mga arteries sa puso, Oo. mga ugat sa puso. yes. Ayun. So, Tapos- malaki may tutulong Oo. niya. Tapos sa mga cancer po, especially po sa mga cancer, malaking tulong po ito sa inyo. At nakakatulong din siya para tawag dyan. Used Yung to mga treat sa common infection cold, po, infection. gum infection, high fever, collagen disorder, and yung depression din po, nakakatulong pala siya sa depression. hay fever and Okay. collagen disorders. So, ang acerola berry, magaling din po sa may mga lagnat, napapababa niya at yung may mga sipon. Ayun, may mga sipon. So, yan, malaking maitutulong sa atin. Number 1 dyan, yung pinakaunay na ano niya, makakatulong, malaking maitutulong niya to prevent, para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso. And syempre, sabi din, nakakatulong para hindi tawag dyan, mag-thick yung parang parang tawag doon, parang kumapal yung sa mga sa ugat sa ating puso. And yung nakita ko pa dito is yung sa mga blood clots, kasi usually kapag nagkakaroon ng mga blood clotting syempre sa dugo natin. So yun, maiiwasan ni acerola berry. Kaya dyan po yan sa Miracle C. Depression ang nabanggit din. Hay fever, kaya nga sino ba yon yung nagtitake? Si Nailoni. If ever nagkakaroon daw, nafe-feel niya na parang hiyang siya sa Miracle C, kahit yung Miracle C lang, parang minimaintain niya, naiiwasan na magkaroon ng sipon at lagnat. So yan yung explanation, benefits na makukuha natin kay acerola berry. Okay? So, punta naman tayo kay ester C. Ang vitamin C ay importante sa kalusugan ng isang tao. Ito ay isa sa mga bitamina na kailangan ng ating katawan upang mapanatili itong malusog at malakas. Ito ay importante din para mapalakas at mapatibay ang ating immune system na labanan ang mga mikrobyo at mga free radicals na maaring magdulot ng iba't ibang sakit. So, itong si ester C, nagbibigay siya na nakatulong siya para mapalakas ang ating immune system at maiwasan natin yung mga sakit. Okay, Or mga mikrobyo or viruses, so ano pa? Ayan, yung mga prutas na yung kailangan ni especially yung mga rich sa vitamin C, katulad For ng example. katulad ng mangga, orange and pineapple, lemon, bell pepper, papaya, strawberry, guava, broccoli and potato. Yun yung mga kumbaga rich in vitamin vitamin C. C. Speaking of, nabanggit mo yung broccoli. So, Oh. yung broccoli nandoon yan sa ating Mega 1. Yes. Na-discuss ko last time. Na rich in vitamin C. Ay, wow! Birthday na! Happy pa! Ayun. So, yan po, nabanggit ko last time, yung sa plant foods natin or gulay na rich in vitamin C. So, nabanggit din broccoli. dito siya kay Ester C. So, ayan. Ano pa yung mga benefits na makukuha natin? Kay basahin. Okay, ang pag-inom ng vitamin C ay mayaman, ano ba yan? Vitamin C, ascorbic acid Oo. na mayamang Na mayamang pagkain, mapagkukunan bilang bahagi ng pang-araw-araw na dieta. dieta, nutrition, Nutrition ay maaring mabawasan ang panganib ng mga
tukoy na cancer tulad ng Cancer cancer sa sa baga at glioma. glioma. Ang mga suplemento ng vitamin C ay magagamit din na may calcium upang maibsan ang mga paghihirap o pagtutunaw. Ang vitamin C naman ay nagpapabuti ng pagsipsip ng calcium ng ating katawan. Tungkol sa paggamot sa cancer, ang kakulangan ng pinakamainam na pagsipsip ng vitamin C mula sa mga suplemento sa bibig at mga pagkain. Mapagkukunan ay naging isang limitasyon. Gayunpaman, ang iba't ibang mga pag-aaral ay nagpapakita ng mga pakinabang ng intravenous vitamin C sa cancer, kabilang ang pagpapabuti ng espiritu ng paggamot, pagbawas ng mga nakakalason at napapabuti ng kalidad ng buhay ng mga pasyenteng may So, cancer. in short, malaking maitutulong niya sa may mga cancer patients din. Yes. Okay, so, syempre, ang vitamin C, parang malawak talaga yung mga benepisyong makukuha natin dyan, lalong-lalo na daw sa mga, may mga cancer patients. And aside from that, mayamang pagkain. So, nakakabuti siya sa dieta, kumbaga Sa sa pagdadayat. kumbaga sa regular na pag-diet ng isang tao. So, yan. Syempre parang naka-cleanse niya din yung katawan natin. Kaya kapag naka-cleanse talaga yung katawan, more likely balance talaga yung katawan natin. So, yan ang kung bakit natutulungan tayo para maging malusog. Okay, so number 1 yan. Okay, so yan po ang maitutulong sa atin ng ating acerola ba yun? Yes, Ayun, acerola. so, yan, tama. Another component tayo, Miss Okay, rose hips. Rose hips. Rose hips, okay. Anti-aging property. Okay. Parang ang Rose hip number oil. 1 niya is sa anti-aging. Oo. Meron siyang anti-aging property. Oo. Ano mo lang? Mhm. Ayan. Rose hips may also aid wound healing. So nakakatulong pala siya para sa mga sa may sugat, Para mapadali siyang pagalingin, Parang maghilom. maghilom. Ang may mga sugat. Oo. Okay, so ano pa? Ano ba yan? At nakakapagbata pa din po siya ng ating katawan. Kasi, sabi number 1 dyan, meron siyang anti-aging property. So, ibig sabihin, nakakatulong para maging youthful ang ating physical or of course, ang ating healthy body. Parang mapabata niya, okay? Mapabata niya ang itsura or appearance ng isang tao. Kasi, syempre, dahil sa inside, tinutulungan niya yung mga cells natin, specifically, of course, sa balat natin. Kaya, yun, natutulungan niya tayong sa appearance natin, natutulungan tayo para magmukhang bata tayo. Okay? So, ano pa, Miss May reduce arthritis pain. Okay? So, si rose hips, nakakatulong po sa may mga arthritis. Kaya kung ina-atake kayo ng arthritis, parang nais niya yung pain. Kumbaga, hindi niya pinaparamdam na lalo mong maramdaman yung sakit. Wow. 'Di ba? So, naiis niya yung pain. Meron bang live ngayon, Miss naka-live ba tayo? Parang nawawala dito sa meron ba? Ayun, naka-live. Dito lang sa amin ni Miss Ina nawawala minsan. Medyo kasi maulan, 'di ba? Okay, anyway, ayun. So, may mga arthritis kasi medyo mabigat-bigat din yan, 'di ba? Kasi nasasaktan sila, yung mga joints nila, hindi sila masyadong makapaglakad yan. Mas iniinda talaga nila yung pain. So, yan po, lalo na sa mga nakikinig sa atin, mga may edad, kahit nga walang edad, delikado kapag, syempre, bata ka pa, meron ka ng iniindang pananakit ng tuhod. So, yan yung nag-start. Kasi nga, bakit?
Yun yung sa lifestyle ng mga millennials ngayon. Kung bakit noon ang mga tinatamaan lang ng may mga arthritis is yung 30s pataas. Ngayon kasi may kakilala ako na nananakit na. Minsan namamana din yan, ano? Kung syempre ang lifestyle mo pa, lalo ngayon ang mga millennials na tinatawag natin, or yung mga kabataan sa ngayon, very hindi na talaga healthy. Kasi maraming mga pinagkakalibangan, maraming mga, syempre, hindi na naalagaan ng mabuti ang kalusugan. Kaya, dyan nag-start, pinapahina yung immune system ng isang tao. And kapag sinabi natin, mahina na yung immune system natin, or resistensya ng isang tao, dyan pwede nang matablahan, kumbaga, mga manlain-lain na helang. Okay, so yan, sabi ko nga, kahit mga bata ngayon may mga high blood, from 20s nagkakaroon ng high blood, 'di ba? Usually ang nagkakaroon ng high blood noon pag mga 30s, around 30s, o kaya may mga minanahan na. Ngayon kasi dahil nga syempre naghapon ka computer, or syempre wala ka masyadong exercise, hindi pa healthy ang mga kinakain mong foods. So yan, iba na yung lifestyle, kaya madali ka kapitan ng sakit. Okay? Malakas ka pa kumain ng kanin or mga carbo, kaya number 1, sakit sa puso talaga. Okay, so high blood, yon. Kapag hindi talaga balanse yung pang-araw-araw mo, lalo sa mga pagkain na ini-intake. Kaya yan yung cause kung bakit nagkakaroon ng arthritis, high blood, yung mga bata pa sa ngayon. Okay? Kasi hindi na nila nababalanse yung katawan nila or yung life nila. Okay, so ano pa ba, Miss, wala na? So yun Okay. lang yung nabanggit, meron pa ito. Rose hips may help May help prevent skin aging. Yun nga, yung reduce osteoarthritis pain. 8 Napa. weights loss. Ayun. So, napapaano niya din, napababa din ng timbang. may ata siya, antioxidants din. Kasi syempre, yun yung parang tinutulungan para syempre mapalabas yung mga taba-taba sa loob ng katawan natin at mga cholesterol, kaya nakakatulong siya para Mapababa ang magbawas. timbang. Okay, so heart health, yun pa. Yun lang yung naabot ng research natin. Okay. So, next one. Sea buckthorn. Okay? Si Buckthorn. Sea buckthorn has long been used to stimulate the digestive system, enhance heart and liver health, and treat skin disorder. Okay, sea buckthorn daw po is nakakatulong para tawag yan? Stimulate. Kumbaga, Stimulate ng ating mabalanse, digestive system. ma-regulate yung sa digestive health natin or digestive system natin. Okay, so yan, enhance heart and liver health. Yan, importante yung sa liver and heart natin, di ba? Kasi very essential sila sa ating katawan. Liver health, importante yan para syempre create, of course, ma-cleanse yung blood and sa water natin, sa loob ng katawan natin, lahat ng mga toxins malabas din po. Kaya siya kasi nag-filter. Kaya if ever na yun yung may problema sa liver natin, lahat damay. At medyo mabigat-bigat talaga siya, especially if late stage na din. Ayun. Kaya yan yung pinaka dapat na iniingatan, yung atay po natin, di ba? Kasi very essential, very important organ siya sa ating katawan. Ayun, very essential. So, ano pa yung ibang matutulungan? Okay, reducing illness due to cancer, as well as limiting the toxicity of chemical cancer and treatment, balancing the immune system, treating stomach and intestinal disease including ulcer and reflux esophagitis. Girl. Yun. Or Medyo girl. mahirap din yung girls. Parang uubo-ubo ka dyan. Mm-mm. Ayun. Ano pa? Treating night blindness and dry eye. Ayun. So, meron din siya, sabi nga natin, di ba, ang Miracle Sea as a whole is a source of our vitamin Vitamin C. C. So, sabi din dito,
a supplemental source of vitamin C, A, E, and beta-carotene, minerals, and amino acid, and fatty acids. Ayun. So, hindi lang vitamin C yung source Sakop. natin na makukuha sa kanya. Meron din pong vitamin A, E, beta-carotene, minerals, amino acids, and fatty acids. So, dito, nabanggit ni Miss Ina, naglilimit siya ng toxicity of chemical cancer treatment doon po sa mga nag-undergo ng chemotherapy. Kaya nga, yung iba po ng mga cancer patients, though nag-chemotherapy sila, parang tinutuwangan ng Amazing Trio, Mega 1, Amazing 4, para syempre, may ease din po yung pain. Kasi kapag nag-chemotherapy, dyan pinapahina din. Kapag hindi kaya talaga ng katawan, so dyan, naghihina yung tao. Kaya nga, makakatulong sa atin yung pag-take po ng Amazing Trio, kasi ini-ease niya yung pain. Lalo na dito nabanggit na yun yung natutulungan ng sea buckthorn, nandyan kay vitamin C or Miracle C po natin. Importante yan. Kaya nga, syempre dapat malaman din po natin ito, bawat isang mga components para talaga malaman natin kung ano yung mga natutulungan niya. Okay, ma-pinpoint talaga, madiinan pa talaga kung ano yung mga sakop na sakit or yung mga components, mga benepisyong makukuha natin sa kanila. Okay, so yan ang maganda. Kaya nga, si sea buckthorn, meron din pong natutulungan. Ayun, ano pa yan? Gaya ng arthritis, diabetes, eczema, high blood pressure, high cholesterol, and inflammation. Ayun. Yun yung nakakatulong para sa may mga, sakit na Ito ayun, inflammation, yung mga sakit din po sa joints and marami kasi So eczema sa skin problems. Skin problems kapag may mga allergies din po. Ayun, sa heart health natin nakakatulong. Sabi natin dito, nabanggit mo, is nakakabawas siya ng timbang. And yun nga dito, sabi dyan, high cholesterol. So, nalalabas niya yung mga bad cholesterol sa ating katawan. Ayun. So, marami si buckthorn na mga benefits. So, aside from that, yun lang yung nabanggit dito. So, marami pa. Kung mag-search talaga tayo, maraming benefits. So, yan, as a whole, ito yung mga may tutulong sa atin ng sea buckthorn. So, pang-apat yan. Natapos na tayo kay acerola berry and rose hips. So, dito naman tayo kay gooseberry. Ano yan, Miss? The gooseberry features a higher nutrient content and is also obtainable in white-colored, green, or even red types. Si roseberries daw po is nagpo-promote ng heart. And nagpo-promote din siya para sa ating anti-aging effects. Improve? Ini-improve din po nito ang ating immune function. Reduce heartburn severity and cancer. Okay. So, ano pa yan? Unusual, somewhat sour fruit has numerous health advantages, from assisting in avoiding aging to maintaining the body powerful from problems. This particular remarkable gooseberry has numerous healthy and balanced advantages. Ayun, so ulitin natin para mas maintindihan natin. Dito nabanggit din niya yung sa heart health. Kaya parang namumuro na si heart health. So, maraming nasakop si heart health. Kaya nga, if ever na may mga heart problems or health concerns talaga, makakatulong itong si Miracle C or sa ating Amazing Trio. Okay, so the gooseberry features a higher nutrient content and is also obtainable in white-colored, green, or even red types. 1/4 of the everyday requisite of vitamin C is available in the average offering of gooseberries. Ayan. So, gooseberries usually have an acidic sour taste to them.
Pero itong si Miracle C natin, non-acidic talaga siya. Kumbaga, hindi tayo makakaramdam na pag, like ngaya, in-intake natin siya, sasakit yung tiyan natin. Kasi non-acidic nga siya, pwede siyang i-take before meals or walang laman yung tiyan natin. So, very, very safe siya inumin kahit walang laman or any other supplements natin. Very safe na i-take kahit walang laman yung tiyan po natin. Very safe siya. Okay, so yan kumbaga, maitutulong. Marami pala yan si gooseberry. Sa eye care naman po, nakakatulong si gooseberry. Yung na-improve niya, yung improving eyesight, and research has shown in it to improve nearsightedness and cataracts. So, mas lalo pong lumilinaw ang pagtingin natin, Pagtingin sa'yo. Pagtingin. Char. Mas linaw yung pagtingin niya sa'yo daw. Diba? Mag-take kayo ng Miracle C para mas ipatake nyo sa minamahal nyo para syempre luminaw yung pagtingin niya sa'yo, diba? Para ikaw lang talaga yung nakikita nyo, wala nang iba. Hindi na yan maghahanap. Joke lang. Ayun. So, that's a fact na syempre makakatulong siya sa pag-prevent din na magkaroon ng mga cataracts or katarata sa mata. Nakakatulong din siya sa mga nearsightedness. Yun yung nabanggit dyan. Okay, so maganda sa kalusugan ng ating mata. Kahit na hindi tayo magkumain or very vital pa rin na kumain tayo ng mga kalabasa kasi yan yung nakakakuha din tayo dyan ng vitamina para sa kalusugan ng ating mata. So, dito kay gooseberry, yes, gooseberry, diba? Yes. Makakatulong siya. Hindi lang, of course, na meron siyang vitamin C, kundi makakatulong talaga siya para sa kalusugan ng ating mga mata. Yun. So, ano pa, Miss Ina? The digestion. Sa okay? digestion. Just like most of the fruits, gooseberry is very high in fiber. Fiber helps to add bulk to the stool and helps food move through the bowels and keeps bowel movements regular. Wow. This reduces the chances of constipation and fiber bulk up loose stools and decrease diarrhea. Fiber also encourages the secretion of gastric and digestive. So, nakakatulong daw po ito para sa pag-digest ng ating mga kinain natin. ng kinain natin. So, yan. Dahil siya, high in fiber. So, high in fiber, ibig sabihin, dyan, napaparegular yung pagbawas ng isang tao. Sabi dyan, yan, yung naintindihan ko dyan. Helps to move through the bowels and keeps bowel movements regular. So, kapag ikaw, dapat baga regular, araw-araw tayo nagbabawas, diba? So, kapag may mga in-intake tayo, dapat magbawas araw-araw din. Kapag hindi kasi regular yung pagbawas ng isang tao, kapag yan, matagal na yan dyan, hindi mo na ilalabas, dumi yan, diba? Parang dumi. Poison na sa ating Parang siya talaga magiging poison ng katawan mo. Kaya nga, dumi, nililinis, parang pinifilter sa katawan natin, may mga ilalabas din tayo. Kaya nga, if may mga problema din na yung iba sa pag-digest, nakakaano din siya sa constipation ng tiyan natin. So, if ever po na may mga karamdaman kayo na hirap kayong magbawas, so dito, si gooseberry na nandito kay vitamin Miracle C, di ba? So, yan makakatulong para mailabas agad-agad yan. Okay, so dyan yan kay in short, hindi lang si Mega A. Yung madali makapagbawas. So, nandito din siya pala kay Miracle C. Ayun. So, maganda Maganda kasi sa digestive system natin, makakatulong siya. Ano pa, Miss Ina? Diabetes. Yun. Okay. Importante yan. Which has therapeutic value for diabetic patients. Indian gooseberry encourages the isolated group of cells that secrete the hormone insulin. Decrease blood sugar in diabetic patients and keeping their body balanced as well as healthy. When blood sugar is reduced, it means that glucose is also being used by the cells or functional energy.
Thus, Thus, the metabolism is stronger and you have more energy without the plugs and and spikes, spikes in blood sugar that are so dangerous for diabetic patients. So, nakakatulong din po si gooseberry para mapababa ang ating blood sugar, lalo na sa mga diabetic. Sa mga diabetic patient po dyan na Parang binabalance Oo. niya or na-regulate din niya yung blood sugar levels Yes. natin. Yun. So, malaking maitutulong ng gooseberry. Ayun, kasi 'di ba may mga diabetic patients tayo dito. Kaya nga regular na sila or minimaintain talaga na yung pag-take ng Mega 1 or Amazing Trio. So, yan, malaking maitutulong sa atin ng gooseberry. Nandiyan din si diabetes na malaking maitutulong niya. Okay. So, ito daw po si gooseberry, nakakatulong din po siya para magbigay sa atin ng calcium. Kumbaga sa ating katawan, palakasin ang ating mga buto. At yung sa mga ngipin po, kapag syempre, kapag mahina yung ating calcium, parang bilis yung... Parang wala tayong nai-intake na calcium. Oo. So, yun. Meron din siya kasing calcium, Oo. diba? Parang, tawag dito, calcium is crucial component of our bones, teeth, and nails. So, may calcium absorption siya in a positive way. Yes. Ano pa yung ibang benefits? Gooseberry is rich source of Gooseberry is rich source of antioxidant which is effective to prevent DNA cell damage from free radicals. Similarly, due to its high oxidative reagents activity capacity or ORAC, it protects cells damaged from oxidative stress. The best part of gooseberry is that it doesn't lose its nutrients value even in powder form. During its research, it was found that gooseberry has tremendous effect of the multiple cancers. So, base sa mga pag-aaral po, magandang maitutulong nito sa may mga cancer patients, si gooseberry. Okay, sabi dito kasi, rich in or source of antioxidants which is effective to prevent DNA cell damage from the free radicals. So, diba, free radicals, yan yung toxic or mga lason sa katawan natin. Kaya, very maano din siya pag sa cancer. Kaya nga, yan yung maitutulong sa atin ng gooseberry. So, parang in a broad way, maraming maitutulong sa atin ng gooseberry sa katawan. Lalong-lalo na specifically sa may mga cancer. Okay, so ano pa yan, no? Bago yan sa atin. Bago yan dyan sa Okay. benefits. Menstrual cramps. Okay. Cramps. Gooseberry consists of variety of minerals and vitamins which is quite useful in the treatment of menstrual cramps. Since it takes a while for the necessary elements to accumulate in the body, it is better to consume gooseberry on a regular basis so it is always in the system, and menstrual Cramps can be prevented every month for a woman. Ayun, so 'di ba, sa buwan ng dalaw ng isang babae, ito lang yung pinaka worst day, lalo na kapag first day, kakaroon tayo ng dysmenorrhea. Usually si Miss Arlene, pag nagkakaroon siya ng dysmenorrhea, kwento niya nga minsan na siya, parang nadidismayo. Dahil po sa kulog. May mga babae po talaga na kapag kasi iba-iba naman. Ako kasi kapag dysmenorrhea, ang effect niyan sa akin, masakit talaga sa una. Yung sa puson mo. Okay, at syempre, parang tamad ka, maggalaw-galaw, gusto mo lang nakahiga ka. And then usually, parang tawag dyan, medyo bloated talaga yung part sa puso natin. So yun, it's normal para sa babae. And during sa mga teenagers, may mga stages po kasi yan, di ba? Like, bago ka pa lang sa tawag dyan,
nakalimutan ko yung stage na yun. Anyway, kapag around 12 years old to 16 years old, usually ang menstrual period is 7 days. 7 days. 7 Ang haba days. ng ano. Kung hindi ako nagkakamali sa ages. But then, of course, like 20 pataas, usually ang regular niyan, dapat 3 days to 4 days. Okay. So, eto ang dapat natin natandaan kapag around 20 pataas na tayo, or hanggang 29, hindi pa tayo nag-30, dapat hindi lumagpas sa, 5 days. Kasi kapag 1 week ka na tuloy, may mga iba. Kasi kapag ganun, may problema na. 'Di ba? Kapag may mga napapansin ka na hindi ganito dati. Like, 3 days lang ako dati, naging 4 days. Hanggang nag 1 week at hindi tumigil, yun, dapat ka na talagang magpatingin. Kasi hindi na yan normal, di ba? Kasi kapag may mga napapansin ka na hindi normal sa katawan mo, kailangan mo nang mag-action. Hindi yung parang, ngayon lang to hanggang sa pinatagal pa natin. Yun yung pinakamahirap. Kasi syempre, malay mo, di ba, may hindi dapat na hindi natin na-actionan. Kaya yan, kapag may mga hindi tayong normal na napapansin sa ating katawan, dapat talaga magpatingin. Okay? So, eto, natutulungan tayo para malaman din kung ano yung mga natutulungan. So, yan, si gooseberry makakatulong para syempre mag-ease din ng pain and menstrual cramps, pagsakit, or dysmenorrhea in short. Sa mga babae, if you take gooseberry and miracle seed, ayun. So, nandito kasi siya kay miracle seed. So, yan, maganda. Another one kasi medyo maganda, marami yung maitutulong sa atin ng gooseberry. So, ano pa, Miss Ina? Okay, brain health. Gooseberry consists of okay na to. Ito na eh. Ayun. So, sa brain health kasi ng sa gooseberry, yan, makakatulong para maging active din yung sa brain cells natin, maging active at makatulong sa memory, mas ma-improve pa yung memory natin. So, malaki, maganda kasi meron din po siyang maitutulong sa ating kalusugan sa utak. Okay, so ano pa? Heart disease, okay na. Infection, kasi iba-ibang klase yung infection, so I think makakatulong siya para maiwasan yung pagkalat ng mga infection. Usually iba-iba yung klase yung infection, but then of course as a whole, makakatulong siya para maiwasan kumalat yung mga infections if ever na magkaroon tayo ng mga infection sa loob ng katawan natin. Okay? Para maiwasan na kumalat. And the last one, sa metabolic activity, regular consumption of protein-rich foods is one of the most significant ways to stay healthy, since proteins are an essential part of our body's metabolic activities. Our enzymes can break down plant proteins into amino acids and reunite them into usable proteins for our body. So in short, may protein na makukuha tayo kay gooseberry. So, ayun. Yan po yung ilan sa mga benefits naman po natin kay gooseberry na nandito po kay Miracle Seed. So, that's it. Marami tayong nalaman, di ba, about po sa mga benepisyo or kung ano yung mga maitulong sa atin dito ngayon sa ating topic na si Miracle Seed. So, as a whole, meron po siyang, kumbaga, sources talaga siya natin ng advanced forms of vitamin C. Kaya nga, tinawag natin siyang Miracle C. Magaling para hindi lang sa may mga ubo, sipon, trangkaso, or lagnat, makakatulong din po sa iba pang mga, or several complicated illnesses or diseases. And yun nga, cancer, kasi usually, ang alam natin, MEGA, Multify, makakatulong lang. So, aside doon pala, makakatulong din si Miracle sa may mga cancer, heart problems, brain health. So, yun yung mga na-discuss natin. And, hindi lang dyan nabanggit natin sa mga previous topics or components pa natin. So, maraming salamat, Miss Ina, kasi syempre, maraming tayong natutuhan naman. Last yan po sa 3 unique products natin na si Amazing Tia. So, ano nga yung 3 unique products natin, Miss Ina?
sa Amazing Trio. Multi 5, Mega A, and Miracle C. Ayun. Yun So, yung ano. Sila yung Amazing tinatawag Trio. na Amazing Yes. Trio. Natapos na tayo ha. Mega 1 and Amazing Trio combines into so-called as Amazing Trio. 4. Amazing 4. Amazing four Combination of combination. Trio and, And Mega Mega 1. 1. So, ayan po. Kung Amazing Trio nga ito take, yan po yung binibigay ni Doc kapag marami or very kumbaga multiple yung mga karamdaman ng pasyente. So, yun, para mabilisan pong magkaroon ng improvements. So, ang mga dapat din po natin natandaan, ang pagtatry po natin, hindi yan minabadali, ano? May mga proseso din po tayong dapat na sundin. Like, syempre, ang pag-try natin 1 to 3 months or more, depende po ano, kakaiba lang yan sa mga dosages. So, you have to take po at least a month sa pag-try. Syempre, may mga pagbabago yan everyday kasi nilalabas na nga. Nilalabas lahat ng mga toxins, mga dapat na ilabas sa katawan natin. And every week may mga improvements tayong makikita. As long as na pinagpapatuloy natin yung pag-take. Hindi po 1 week. Kasi like 1 week I try, no. So, syempre, everyday kapag kinukontinue talaga yung pag-take, dyan natin makikita yung mga pagbabago talaga. Dyan natin makukompare yung noon at ngayon. Noon hindi tayo nagtitake, ngayon nagtitake tayo. So, yan po ang mga dapat natin natandaan sa pag-take po natin ng ating mga amazing products. So, napakadali lang ng time, ano. At tomorrow again, yung pag-post natin, I think mga 5 na ako mag-post ng napili natin. Then after that, yung mga na-post po natin, yung voting period natin mag-start. So, like niya ako, napili ako, ay yung comment ko na ituloy pa rin ang Valentine's Day kahit walang ka-date. So, doon kapag na-post na namin yon, ako mag-invite doon sa mismong comment ko na yung mga friends ko, i-heart react yung mismong post na yon. Okay, so that's for voting period starts at 5 p.m. I think tomorrow kapag nakapili na tayo ng magaganda at kwela or very meaningful na comments nyo, tomorrow na yan, ipopost yung 5. Kasi kapag pasok na yung 5 official participants, diyan na automatic magkakaroon ng mga prizes. But then, of course, magpapaanohan sila. Parang Paparamihan ng pa. hard rock. So, basahin mo Miss Ina yung ano natin. Kung ano yung gagawin nila doon sa ating survey question or sa ating event. Okay. Number 1, i-comment ang inyong kasagutan sa tanong at kasabay nito mag-mention ng 10 pangalan ng inyong FB friends. So, for example, nag-comment na kayo doon sa mismong page, sa official post. Hanapin niyo po yung nakapin po yan sa top page, yung Doc Joey Betito page. Nandiyan po yan sa pinakataas. So, mag-comment kayo doon sa mismong post. Kapag nag-comment kayo, mag-invite kayo, mag-mention kayo, sa mismong comment niyo. Mag-mention na kayo doon, isabay niyo na yung answer. Sa baba niyan, mag-mention kayo ng 10 or more Facebook friends ninyo to join then. Okay. Number 2, i-share ang post na ito at itag sa 95 plus na FB friends. At number 3, mag-invite na i-like ang FB page na ito at least 50 accepted invites. Yung Doc Joey Betito po na page, pa-like and share po. And at least 50 accepted invites sa Dorotea Resort and Spa. At least 50 accepted invites sa Mega 1 Superfood. So, dyan po sa mga pages, kapag, paano bang mag-invite? Okay, yun yung question. Like, ngayon ako may account ako. Visit ko lang ang page ng Doc Joey or Dorotea or Mega 1. May arrow doon sa taas, sa katapat lang or taas mismo ng cover photo. Okay, may arrow doon para madali makita yung invite friends to like this page, or kaya naman may button doon, shortcut button doon sa mismong newsfeed, home page ng page. Okay, so doon naman makikita yung invite friends nandun sa arrow. Pindutin nyo lang yung arrow na
katabi ng cover photo ng page. So, pindutin niyo doon, nandun na yung invite friends to like this page. So, yun, mag-invite na kayo. Kapag may nag-accept, usually sa notification na page niyo makikita, sa notification account ninyo. Okay? Like for example, Ina accepted your invite to like this page, Doc Joey. So, yun yung usually yung makikita nyo. Screenshot nyo yun kapag at least nakaipon kayo ng 50. Ayan, yan po sa ating gagawin yan. I mean, ng mga 5 official participants natin na mag-invite ng friends. So, kapag nakaipon kayo ng 50 at least, or more, pasok na kayo. So, magpaparamihan na lang tayo ng Heart React. Okay, so, tatlong official Facebook pages ang kailangan nyo invitean po. Doc Joey Betito, Facebook page. Ano pa? Dorotea Resort and Spa at Mega One Superfood. Ano pa yung pang-apat Okay, natin? number 4, mag-invite upang mag-subscribe sa YouTube channel ni Doc Joey Betito. At least 20 subscribers. Ayun, 20 dapat ang mapasubscribe ninyo. So, pipili kami mula ngayong February 5. Last na ngayong February 5 to tomorrow. ano? Tomorrow. Ng 5 kasagutan mula sa mga comments at sila na ang magiging official participant ng aming event. Okay? So, sa 5 official na participant ay magpaparamihan pa rin sila ng Heart React sa ipopost Natin. Oo, ipopost natin. Voting period. So, ang voting period po namin is hanggang February 11 lang po. Hanggang, kasi dyan, mag-ano na tayo, diba? Ang stop ng pag-ano natin, parang mag-collect ng mga heart reacts nyo is, I think, mga 5 p.m. din yan, or ano po, 11. Kasi mag-announce tayo at 12. Saturday yan, next week. So, medyo, yung span ng voting period, medyo matagal-tagal. Kaya may chance kayo naman kapag invite na, i-like, i-heart react yung post. So, tomorrow kami magpo-post kung sino yung mga napili natin. So, ano pa yung dapat natin natandaan? Okay. Kung sino ang nakagawa ng mechanics ay makakakuha ng maraming heart reacts ang siyang panalo. Announcement period po namin yan is February 12 pa rin dito lang po sa aming programa ulit Sa yung vision na to. Ayun. yung announcement po namin. So, ano yung mga makukuha ng ating Okay. 5:30 First winner po is yung 2 days and 1 night stay at Dorotea Resort and Spa, good for 2 packs dun sa Cabana. And second winner naman, 2 days, 1 night stay at Dorotea Resort and Spa, good Standard for suite. 2 packs. Okay? And third winner naman po is magkakaroon kayo ng 500 load or GCash. Fourth winner, 300 load GCash. Okay? And fifth winner, 200 load GCash. Or GCash. So, kapag nandiyan na kayo sa 5, automatic may prizes na kayo. But then, magpapataasan na lang kayo. So, yan po ang ating event. Huwag kalimutan, may free shipping po tayo. May promo pa din po tayo dito sa mga products po natin until February 14. So, sa new members, meron tayong membership promos. Plus 10% sa mga old members po natin. All you have to do is to bring your discount card. At syempre, may upgrading discount din tayo. Free health consultation dito kay Doc Joey Betito tomorrow. 9 o'clock in the morning up to 6:30 in the evening. So, Monday to Saturday lang tayo bukas. So, again, 9 o'clock hanggang 6:30 kami. Tomorrow, bukas po kami. Except Sunday. But then, of course, meron pa rin na program during Sundays, 9:30 hanggang 11. Makakasama nyo dyan si Doc Joey doon po sa Dorotea Resort and Spa. So, magpaalam na tayo, Miss Ina. Okay, thank you po sa lahat ng nanonood. Yeah, sa mga nanonood, maraming Ingat salamat. po sa mga papauwi na po ngayon. Dahil po medyo hindi okay yung ating panahon ngayon. So, ingat-ingat na lamang po. At sa ngayon po, nagpapaalam na kami sa programa. Okay. So, maraming salamat po sa ngalan ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Princena. My name is Miss Jelay and this has been Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. Love you all!